Kilala mo ba ang tao na nasa mga larawan? Tama! Siya si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonzo Realonda. Iyong tunghayan ang presentasyong ito at siya'y kilalanin upang mas lalo pang mapalawig ang iyong kaalaman tungkol sa kanya bilang katangi-tanging bayaning nagbuwis ng kanyang buhay dahil sa kanyang masithing pagmamahal sa bayan. Jose Rizal. Sa kanyang mga panulat, tayo ay namulat. Winika niya, humayo ka ngayon. Papagningasin mo ang alab ng iyong isip at talino. Maganda mong ngalay ikalat sa mundo at ipagsigawan ang dangal ng tao. Si Jose Protasio Rizal Mercado na kilala bilang Pepe ay isinilang sa Calamba, Laguna noong 19 ng Hunyo 1861. Siya ang ikapito sa 11 magkakapatid kina Francisco Rizal Mercado y Alejandro at Teodora Alonzo Realonda y Quintos. Sa kanilang magkakapatid, si Rizal ang nagpamalas ng galing at katalinuhan. Sa kanyang murang edad na 5, siya ay natutong magbasa sa tulong ng kanyang ina na nagsilbing unang guro niya. Maaga siyang nagsimula ng pag-aaral sa bahay at ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Biñan, Laguna. Pinagtuunan ng pansin ang edukasyon ni Jose Rizal ng kanyang mga magulang at ang kanyang naging guro ay si Justiniano Aquino Cruz. Nang naglaon, siya ay ipinadala sa Ateneo Municipal de Manila na nasa Kapitolyo ng Pilipinas. Ang universidad ay pinamunuan ng mga Jesuita at tinaguri ang pinakaprestihyoso at nangunguna sa bansa. Ngunit, bago siya pumasok sa naturang universidad, ay pinayuhan siya ng kanyang kuya na si Pasiano Rizal Mercado na alisin ang apelyidong Mercado upang hindi siya maiugnay sa kanyang pagiging subversibo kung kaya't siya ay binansagang Jose Protasio Rizal. Nakapagtapos siya sa Ateneo Municipal de Manila noong 14 ng Marso 1877 na may mataas na karangalan. Nang matapos niya ang kanyang kurso sa Ateneo Municipal de Manila noong 1888, ipinorsige niya ang kanyang kagalingan sa sining kung kaya't siya ay sumapi sa kursong pansining at filosofiya sa Universidad ng Santo Tomas. Siya ay nakumbinsing mag-aral ng medisina sa ophthalmology dahil ang kanyang ina ay malapit ng mabulag. Ngunit dahil sa diskriminasyon sa mga Pilipino ng mga Dominikanong propesor sa medisina, nilisan ni Rizal ang programang medisina noong 1885. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Espanya kung saan siya ay pumasok sa Universidad Central de Madrid. Nakapagtapos siya ng medisina at paglipas ng 1 taon ay natapos naman niya ang kanyang kurso sa filosofiya sa nasabing universidad. Dahil sa kanyang labis na kagustuhan sa pag-aaral, siya ay nagtungo sa France at pumasok sa Universidad ng Pransya at sa Universidad ng Heidelberg sa ilalim ng dalubhasang propesor sa ophthalmology na si Otto Becker. Sa kanyang pamamalagi sa ibang bansa, si Rizal ay sumapi sa Sirkulo Hispano-Filipino na karamihan sa mga kasapi nito ay mga Peninsulares o mga Espanyol na isinilang sa Espanya, mestizos o halong lahi,
at mga Indio o Pilipinong ipinanganak sa Pilipinas gaya ni Jose Rizal at Tomas Arejola. Siya din ay sumapi sa samahan ng mga propagandista na naglayo ng kasarinlan ng Pilipinas kasama ng mga ilustrado o mga taong aral gaya ng manunulat na si Graciano Lopez Haina, politikal na analista na si Marcelo del Pilar, ang pintor na si Juan Luna, ang historiador na si Mariano Ponce at iba pa. Si Rizal ay nagsimulang mamulat sa mga pagpapahirap at opresyon ng mga Kastila sa mga Pilipino at doon niya nakitaan ang pangangailangan sa reforma sa sistema ng pamamalakad sa Pilipinas. Dagdag pa dito ay ang kanyang pananatili kasama ang kanyang kuya na si Pasiano na siyang iniuugnay sa tatlong paring martir na sina Gomez, Burgos at Zamora na nagsulong sa reforma sa simbahang Katoliko ng pagkakapantay-pantay ng mga paring Pilipino at Espanyol. Maging sa kanyang sariling pamamahay ay naranasan ng malupit at hindi makatarungang pagtrato ng mga Kastila sa kanyang ina. Inakusahan ng kanyang ina ng tangkang paglason sa asawa ng kanyang kapatid na si Teodora Formoso. Pinaglakad siya ng 6 na kilometro mula sa kanilang tahanan papuntang Santa Cruz, Laguna at doon ipinakulong sa loob ng 2.5 taon. Sa kanyang unang araw sa Europa, isinulat niya ang kanyang nobelang Noli Me Tangere na nakasulat sa wikang Espanyol at unang inilimbag sa Berlin, Germany noong 1887. Sa kabila ng pag-ani ng napakaraming batikos sa kanyang unang nobelang Noli Me Tangere, sumulat muli si Rizal ng kanyang ikalawang nobelang El Filibusterismo na inilambag noong 1891. Ang Noli Me Tangere ay isa sa mga nobelang isinulat ni Rizal na may napakahalagang ambag sa paghubog ng politika sa Pilipinas. Ang nobelang ito ay tungkol sa isang lalaking Pilipino na naglakbay sa Europa upang mag-aral at nagbalik sa bayang Sinilangan na namulat sa mga hindi makatarungang pagtrato at korupsyon sa kanyang bansa. Gumamit siya sa kanyang akda ng mga karakter na sumisimbolo sa mga umaapi at naaapi. Nariyan ang mga Pilipinong yumakap sa kultura ng mga Kastila, mga lumimot sa kanilang pagka-Pilipino, mga ganit na paring Espanyol na walang inisip kundi ang kanilang mga sarili, at mga mahihirap at ignoranteng mga miyembro ng sosyedad na namumuhay ng walang alam kundi ang kalupitan at kahirapan sa ilalim ng pamahalaan at simbahan. Ang nobelang ito ang sumasalamin sa realidad sa ilalim ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas na umani ng napakaraming kritisismo mula sa mga elitista. Ang El Filibusterismo ay ang pangalawang nobelang isinulat ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Jose P. Rizal. Sa kanyang unang nobela, ang pangunahing tauhang si Ibarra ay isang pasipista at tagapagtaguyod ng mapayapang paraan ng reforma upang mapalitan ang sistemang pamamalakad sa bansa. Sa ikalawang nobelang El Fili naman, si Simeon bilang pangunahing karakter ay isang militante at ninais na magkaroon ng pag-aalsa upang makamit ang hangarin din ng naunang tauhan sa naunang nobela. Dito napansin ang pamahalaang kolonyal noong panahong iyon na hindi lamang pagbibigay ng komentaryo ang layunin ng mga akdang ginawa ni Rizal, bagkus ito ang naging hudyat na maghikayat sa mga Pilipinong bumuo ng rebolusyon laban sa mga kolonyalistang Espanyol at patalsikin ang mga ito sa bansa.
Noong ika-18 ng Hunyo, 1892, ay umuwi ng Pilipinas si Dr. Jose P. Rizal. Nagtatag siya ng samahang tinawag na La Liga Filipina na ang layunin ng samahan ay ang pagkakaisa ng mga Pilipino at maitaguyod ang pag-unlad ng komersyo, industriya at agrikultura. Noong ika-6 ng Hulyo, 1892, si Rizal ay nakulong sa Fort Santiago. Siya ay inaresto ng mga Espanyol sa utos ng pamahalang Espanya sa kanyang pagiging subresibo at pagkaugnay sa rebelyon. Siya ay itinapon sa Dapitan, isang isla sa Mindanao, noong ika-14 ng Hulyo, 1892, at doon siya ay nagpatayo ng isang paaralan para sa mga kalalakihan at tinuruan niya ang mga ito ng wikang Ingles at agrikultura. Ipinagpatuloy niya rin doon ang kanyang kaalaman sa medisina at hindi naglaoy na kilala niya si Josephine Bracken. Kahit na ilang beses ang pagpapahayag ni Rizal na ang nais niya ay mapayapang reforma sa Pilipinas, hindi nagkamali ang hinala ng mga Espanyol na ang kanyang mga nasabing nobela ang magiging mitya ng pagsiklab ng revolusyon sa bansa. Isa sa mga revolusyonaryong bayani na si Andres Bonifacio ang nagtatag ng isang grupong katipunan na naging basihan niya ang mga nobelang isinulat ni Rizal. Habang papunta siya sa Cuba upang magsilbi bilang Cirujano, inaresto siya noong ika-3 ng Setyembre, 1896. Ibinalik siya sa Pilipinas noong ika-3 ng Nobyembre, 1896, at sa pangalawang pagkakataon, ikinulong siya sa Fort Santiago. Nang si Rizal ay bumalik sa Pilipinas upang harapin ang mga kasong rebelyon laban sa kanya, siya ay hinatulang nagkasala at sinentensyahan ng kamatayan noong ika-26 ng Disyembre, 1896. Bago dumating ang kanyang araw ng kamatayan, naisulat niya ang Mi Ultimo Adios upang magmulat sa mga susunod pang henerasyon na maging makabayan. Siya ay binaril noong ika-30 ng Disyembre, 1896 sa ganap na alas 7 ng umaga sa Bagong Bayan na ngayon ay Luneta Park. Ang kanyang mga labi ay inilagak malapit sa sementeryo ng Paco, Manila. Sa paglipas ng mga taon, ang mga ideya at aral na tinuran at isinulat ng ating bayaning si Jose Rizal ay binanggit at ginamit ng mga reformista gaya nila Jawaharlal Nehru, Sun Yat-sen at maging si Gandhi ukol sa mapayapang reforma. Bilang pambansang bayani ng Pilipinas, ang kanyang mga akda at ideya ay pinag-aaralan ng mga estudyante bilang bahagi ng kurikulum, pagpapangalan sa kanya ng mga kalye, tanawin at maging ng mga gusali, at ginawang national holiday taon-taon ang ika-30 ng Disyembre bilang paggunita sa kanyang kabayanihan. Ang pagbibigay halaga kay Jose Rizal bilang pambansang bayani ng Pilipinas ay hindi lamang dahil sa kanyang katalinuhan, personalidad, kahusayan sa literatura o ng kanyang mga ideyang pasifista. Ngunit, dahil sa kanyang hindi matawarang pagkamakabayan, walang kapantay na pagmamahal sa bayan, at paniniwala sa kakayahan ng mga Pilipino. Naroon ang kanyang masidhing paniniwalang malalagpasan ng mga Pilipino anuman ang pagsubok na kanilang mararanasan, maging ang pagkamit ng kasarinlan mula sa kolonyalistang Espanyol. Sapat ang mga ito na patunay ng kanyang kabayanihan at maging simbolo ng ating bayan.
Bilang pagtatapos, aking ibabahaging muli ang tinuran ni Rizal na hango sa kanyang tulang A la Juventud Filipina at winika niya, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Ikaw, taglay mo ba ang katangiang magbibigay pag-asa sa bayan?